Excuse me miss, pakitanggal po ng stepin nyo. Ay, grabe naman kayo. Pati ba naman ni Stephen ko, ipatatanggal nyo? Oo, kasi gusto ko po sanang bilhin nyo itong binibenta kong sapatos. Marami pa pong available na colors tulad ng purple, blue, at saka white. Ano pong gusto nyo? Wala. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe, la calle está llena. You know I want you, I know you want me, you know I want you. Miss P? Yes? Ikaw yung seller? Opo. Ito nga po pala yung item. Ma'am, may problema po ba? Meron. Bakit ganito? Bakit may putik? Ay, ganyan po talaga yan, ma'am. Ha? Hindi ko bibilin yan. Bakit naman po? Nagtatanong ka pa talaga? Kitang-kita naman, no? May mga putik. Eh, di ba? Sabi niyo po sa chat, ayaw niyo po ng singsing na tinubog lang sa ginto. Ayan oh, hindi yan tinubog sa ginto. Sa putik lang. Wait. Wait. Do it! Don't do it! Love, magpahinga nga muna tayo. Pagod na ako eh. Hindi pwede, love. Wala pa tayong kita. Kulang pa to. Magpahinga nga muna tayo. Ayoko na. Wala tayong kakainin pag tumigil tayo. Pagod na ako eh. Sawag-sawa na ako sa kantong buhay. Ngayon, nagsisisi ako kung bakit ikaw pa yung pinakasalan ko. Hindi sana ako ganito ngayon. Hindi sana ako basurera ngayon. Wow! Juicy ka pa talaga? Ha? Pasalamat ka nga, pinatulan kita eh. Yak! Kung hindi lang talaga ako sinuhulan ng tatay mo ng 10 lata ng sardinas, hindi kita sasagutin. Hindi ka? Your hoe will get slayed. Your hoe will get slayed. What's up, Mambo Rambo? With that bit with all that ammo. Ride me like a camel, she get dirty in no camos. Oh, ba't nandito ka? Kasi, may kailangan ako sa'yo. Kaya mo ko sinundo. Hindi. Ba't nandito ka? Kasi, inaabangan kita. 3 years na yung utang mo sa akin. 2021 na. Magbayad ka naman. Uy, ano ba yan? Ang pangit ng game mo. Gamitin mo kasi yung winning moves na sinasabi ko sa'yo. Yung ganito ba? Ano mo sa'kin? Uy, ano ba? Makinig ka sa'kin! Sanggala. At ba't naman kita pakikinggan? Eh, janitor ka lang. Hindi kita coach. May kalat ka dun, oh. Maglinis ka na nga lang. Pag may na-aksidente sa ibang bansa, OMG, call an ambulance! Hey! Sa Pinas, yan, tatanga-tanga kasi. Yan ang Pinoy. Aba! Nagpa-party kayo? Itigil niyo yan! Bawal yan ah! Pasensya na ka, pero hindi naman kami nagpa-party. Nag-uusap lang kami. Ay
Ano? Eh, ang dami nyo nga. Nasa 12 kayo. Tapos hindi kayo nagpa-party. Ano tingin sa akin? Sinungaling? Ha? Anong 12 cup? Tatlo lang kami. Tignan mo, oh. Ay. Tatlo lang pala kayo. Oo. Pasensya na. Nakainom kasi ako. Wait, gusto... La, hindi pwede. Bakit ba ayaw mo akong pagbentahan? Kanina pa ako nakapila dito. Oo nga. Kaso, hindi nga pwede. Masakit na yung tiyan ko. Hindi ka ba naaawa sa akin? Naawa. Yun naman pala. Senior citizen na nga ako. Ayaw mo pa akong pagbentahan. Lola, kahit senior citizen na po kayo, kung wala naman kayong pambayad sa bibilhin nyo, hindi talaga kayo pagbebentahan. Ha? Okay po ba? Ha? Pero grabe talaga ito. Tabi! Ikaw ba yung doktor? Oo, ako yung doktor. Ay, buti naman, Dok, at nandito na ho kayo. Grabe yung pagkahulog niyan. Ano? Eh sino naman nagsabi na nandito ako para lang dyan? Eh, para saan pala? Para makapag-jogging ako. Pambihira. Istorbo kayo sa daan. Itabi nyo nga yan. Tabi! I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shape. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shape. Hala yung babae! Bakit? Yung babae na kuryente! Na kuryente na nga! Tinatawanan mo ba, no? Bakit? Masama ka ba? Bad ka, girl! Mas bad yan. Na kuryente na nga, bad pa din. Karma yan sa kanila. Karma? Oo, yan kasi yung #1 jumper dito sa barangay natin. Buti nga sa kanya. Karma nga. Bleh! You know it, baby nigga. She wanna fuck with me, but I don't got the time. Just hopped off a private plane and went and hopped on 85. Go cut my chauffeur, bitch, cause I don't like to drive. Yeah, Suburban back to back, and we gon' fill them up with vibes. Uy! Halo! Uy! Kumusta? Ayos lang! Saan ka na ngayon nakadestino? Doon pa rin ba? Wala na ako dun, matagal na. Actually, nakapagtayo na ako ng sarili kong negosyo. Ah, ganun ba? Big time ka na pala? Di naman. Teka, paano mo pala nalaman ako to? Naka-face mask naman ako. Ano ka ba, Harlo? Kilala kita kahit may face mask ka pa. Ganun? Di nga. Oo nga, kasi kahit anong tago ng mukha mo, pangit ka pa rin. Na inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.